Welcome to our YouTube channel, The Pillar of the Throat. At once again, ito po yung ito ang iyong kaibigan, si Dr. Chris Dayugo. At uh, magandang hapon din sa inyong lahat. Marami po tayong nais pag-usapan ngayon dahil sa maraming mga comments, uh, marami pong mga confused dahil po sa sinasabi nitong mga religious uh, teachers o kaya itong mga nangangaral ng mga relihiyon. Yon nga ang problema kasi hindi naman natin minamaliit kasi paulit-ulit yung sinasabi na ang qualification lang naman ng mga nangangaral ng salita ng Diyos, ay hindi naman kailangan maging abogado ka, hindi naman kailangan maging doktor ka bago ka pwedeng mangaral ng salita ng Diyos. Kasi ang number one nga naman na qualification ay yung kung ikaw ba ay tinawag ng Diyos. Ilalahanin natin kasi na hindi naman lahat ng nangangaral kaya gumagamit ng pangalan ng Diyos ay inutosan ng Diyos o kaya hindi lahat ay talagang sent out sa Dios. Diyos. Kahit nga nung Old Testament, maraming gumagamit ng pangalan ng Cuba pangalan ng Diyos. Pero hindi sila inutosan. Eh kahit sa Biblia, tingnan nga natin sa Biblia, Jeremiah 14.14. 14. Doon natin nakita na hindi lahat itong mga nangangaral ng relihiyon ay tama Okay, tingnan nga natin. Then the Lord said unto me, The prophets prophesy lies in my name. I said them not, neither have I commanded them, neither speak. Oh, maraming nagsasabi ngayon. Mamaya, pag-uusapan natin about vaccine. E, eh, maraming nagsasabi, kinausap daw sila ng Diyos na ang vaccine daw, 666. Masama daw na ang nangyayari ngayon na pandemic at tribulation na daw. Kaya, yun ang delikado ngayon. So, hindi lahat, ay sabi ng Biblia, hindi lahat naman talaga inutosan ng Diyos. At ang problema pa, yun nga sinasabi ko kanina, hindi naman kailangan maging doktor ka, maging abogado ka, maging engineer ka, bago ka mangaral. Dahil ang number one nga naman na qualification kung ikaw ba ay tinawag ng Diyos. At ang buhay mo ba talaga ay malinis sa harapan ng Diyos o kaya nauunawaan mo ba yung tinotoro? Yun ang danger. Maraming nangangaral ngayon na sinasabi nila na sila daw ay ginagamit ng Holy Spirit. Ay baka naman hindi Holy Spirit ang kanilang nararamdaman, baka emotion lang o kaya takot lang. Ay baka naman demo, espiritu ng demonyo. Kasi ang totoong espiritu ng Diyos, hindi niya kukontrahin kung ano ang nakasulat sa Biblia. At hindi lang yan, ang espiritu ng Diyos ay hindi kanya tuturuan para maging rebuildi ka laban sa otos ng gobyerno. Sinasabi ng gobyerno magpavaksin para may protection. Sinasabi naman nila 666 daw yun, satanism daw yun, kinukontra, hindi naman kanyan ang trabaho ng Holy Spirit Mamaya nga eh, pag-usapan natin dahil maraming against talaga sa paggamit ng gamot at maraming against sa doktor. Sapat na daw yung faith sa Panginoon. Wala namang problema yung faith sa Panginoon, pero i natin mamaya. Ang pinag-usapan muna natin ngayon, yung danger yung rest, risk, I should say, yung delikado, yung mga nangangaral na hindi nauunawaan ang kanilang binabasa. Alam niyo yung Biblia, ang Biblia ay punong-puno ng si scientific knowledge, academic knowledge. May math dyan, may grammar dyan. Pag sinabing he, alam mo na lalaki. Pag sinabing she, alam mo na babae. Pag sinabing day, alam mo na marami sila. Ay kung yung nangangaral, hindi alam ito. Hindi nila alam kung lalaki o babae yung pinag-usapan. Yun ang danger sa mga nangangaral. Marunong lang magbasa ng Biblia na yan, pastor, pastora na, kung ano-ano ang sinasabi. Kaya yun ang privilege naman sa mga nangangaral ng salita ng Diyos na talagang nag-aral ng academic. Kasi ang Biblia, God used the Hiobad language. Kung ganon, the, the, Bible is full of grammar, scientific knowledge, at marami pang orinang ng academic uh, aspect dyan. May English grammar dyan. Ipapano nga mauunawaan pati Meron din tayong sinasabing pag-aaral ng advanced hermeneutical interpretation. Meron din sinasabi ng Biblia na gain knowledge through understanding. Halimbawa, wala na bang sinabi ng Biblia na noun? Merong noun sa Biblia? Wala namang sinabi ng Biblia na merong adjective sa Biblia pero sa kaalaman, sa pagkaaral, meron kahit hindi sinabi ng Biblia na noun, alam mo na noun dahil ka sa understanding, dahil ka sa academic knowledge. Wala na rin sinabing verb dyan, pero alam naman natin verb is action. Alam din naman natin na ang adjective is modifier. Alam din naman natin na ang noun is name. Kahit walang word ng mga ito, adjective, verb, or noun, alam natin na meron sa Biblia. Kaya hindi basta-basta mangaral kung tungkol sa pagsisisi sa kasalanan, pagtanggap kay Kristo, uh, kaligtasan, simple na bagay na yan, hindi na kailangan maging doktor ka. Pero yung pangangaral sa mga mga bagay na complicated, mga bagay na kailangan talaga ang mataas na pinag-aralan para maunawaan, kailangan din yun, yun ang privilege. At danger naman sa nagsasabi na sila ay, guided by the Holy Spirit. Pero labag naman sa salita ng Panginoon ang kanilang ginagawa. Kagaya ngayon, posposa ng pagsasabi ng gobyerno na magpabaksin ang mga tao. Meron namang religion na nagsasabi, iliktas natin ang mga tao na huwag magpabaksin kasi demonyo yan. Itapos pinapakita pa nila kunyari kung anong itsura ng virus, anong itsura yung vaccine, Ah, bakit nila bakit nila kung ipinapakita nila yung itsura ng baksin, di ipakita din nila yung itsura ng virus na bad virus na itong COVID, mas nakakatakot. E alam naman natin, sa pag-aaral naman, itong vaccine virus din yan. Ang tawag lang natin dyan, good virus. Ito namang COVID-19 na ito, bad virus. May pagkatimonyo. Ito namang virus, good virus. Sila ang lalaban doon sa bad virus. Ang good virus na ito, hindi nila sasaktan ang tao. Hindi nila sasaktan ang buhay. Pero itong bad virus, sinasaktan nila, kinakain nila ang lungs o kaya sinasaktan nila ang tao. Kaya nga, lalagyan mo ng good virus para lalabanan ang bad virus na ito. Kasi yung good virus na nasa katawan natin, ito yung mga tumutulong sa antibodies natin. <coughs> Meron din tayong sinasabing, halimbawa, ang mga antibiotic, bakterya yon talaga, pero good bakterya. Ang mga bad bakterya, ito yung nakakasira sa katawan. Ito yung mga hindi alam na itong mga nangangaral ng salita ng Diyos ko, no? ay yung mga bagay na yun, hindi nila mauunawaan. Halimbawa, ang mga nangangaral ng salita ng Diyos. Hindi nila nauunawaan itong bad virus, good virus, good bacteria, bad bacteria. Paano nilang simple lang yan? Paano nila unawaan yung mas malalim ng mga, mga bagay na ito? Mag-ingat po tayo sa mga nangangaral na sila ay sinasabi na inutosan ng Diyos pero ang totoo, hindi sila inutosan ng Diyos. Ngayon naman, ang pag-usapan muna natin itungkol muna sa advanced technology. Okay, pag sinabi natin advanced technology, bago natin pag-usapan yung medicine, kasi marami rin nangangaral ngayon na sinasabi. Kasi halimbawa, kaming gumagamit ng PowerPoint, tayong gumagawit ng yung PowerPoint, yung gumagamit ng mga awit na nailagay sa television, masama daw. Lalo na kung binasa mo yung scripture dyan sa television, ay galing din sa salita ng Diyos yan. i sabi nila, bawal daw. Kasi ang story kasi, itong mga gumawa ng computer, e sila daw ay satanism. Ang kanilang panalampalataya ay satanism. Dahil, sila ay, dahil satanism sila, kaya hindi raw pwede i-promote natin ang kanilang products. Hindi raw pwede na gamitin natin. Hindi raw pwede gamitin ng laptop, mga television sa loob ng kapilya. Alam nyo, in logical point of view, sa logic ano, kung bawal sa loob ng kapilya, ibig sabihin bawal lahat. Kung masama ang laptop, masama ang computer, ay bakit ka gagamit? Ngayon, kung sabihin mo, wag mo lang gamitin sa church, pero gagamitin mo sa labas, ipakita ang tao lang yan. Halimbawa, itong cellphone, uh, kaparihas din yan, na advanced technology na sinasabi, kaparihas din yung gumawa ng computer, dyan ibinasi. Ngayon, kung ang tinag-usapan, ang gumawa ng computer ay mga satanism, ang totoo naman dyan is, ginawa nila ang laptop, ginawa nila ang computer, hindi hindi pang relihiyon kundi ginawa nila ito bilang business halimbawa bibili ka ng bigas tatanungin mo pa ba kung satanism yung nagtitinda o hindi Impossible naman siguro eh lahat naman siguro ng department store na pupuntahan mo e practical tayo maging anis tayo maging totoo Alimbawa, pupunta ka sa department, Bibili ka ng anong bagay? Tatanungin mo ba ikaw ba sa tenista? Ikaw ba ay born again? Ikaw ba ay baptist? Ikaw ba ay ano? Tatanungin mo pa ba 'yan? Tapos pag hindi mo ka-religion, hindi ka bibili, imposible 'yan. Kaya itong laptop, computer, cellphone ginawayan for business, for purposes lang. Hindi po pang-relihiyon. Kasi kung pang lang, di, di, dapat yung mga satanism lang ang gagamit yan. Hindi naman ibig sabihin dahil sa satanism yung gumawa, ay masama na yan. Di gamitin mo para sa magandang bagay. Imposible eh. Alam niyo ba ito? Uh, nagkataon lang na satanism ang ginawa, uh, gumawa. Nagkataon lang na I mean, sila ang gumawa pero ang pinag-usapan natin, ginawa nila for business, hindi po pang -relisyon. At hindi lang naman mga satanism ang gumawa eh. May mga gumawa na rin na hindi satanism. Ngayon, lahat ng mga ito ay parte, parts of the advanced technology. Ano ba yung advanced technology? Hindi pa noon, merong pag gusto mong tumawag ng long distance, papunta ka ng PLDT, ang haba-haba ng pila. Minsan pag nagloko pa. Ay, ah, pero ngayon, di ba noon, parang ang cellphone noon, parang sabi ng mga kabataan, ang cellphone noon, ah, wala pang dipindot, panay, ano, pipat. Sabi ng mga kabataan ngayon, paggasgas ng ice, pero nag-improve. Ngayon, nakikita mo na yung kausap mo, kacat mo. At hindi lang yan. Nung una noon, email. Ngayon, may Facebook. Ngayon, may Messenger. At anytime. Samantala noon, pag susulat ka ng kaibigan mo, eh, maghintay ka pa ng weeks, months, lalo na sa Amerika. Kasi yung courier niya, career, yung mail carrier nga. Pero ngayon, hindi ba lahat po tayo maginhawa? So, ibig sabihin, advanced technology ito. Ganun pa man, naniniwala naman tayo. Eh. Alam naman natin, na nag tayo naman pag sa high school ka pa lang. Pag-aaralan naman yung, natin yung uh, about science. Itong atmosphere, may kapangyarihan dyan. Yung boses mo sa Pilipinas at anytime pwedeng dalhin sa Amerika, ang nagdadala dyan, atmosphere. May kapangyarihan dyan. Ay saan nang manggalik ang mga yan? Kaya Diyos pa rin ang nag-provide ng lahat ng kailangan ng tao. O, tingnan nga natin sa Colossians, paki-plus nga. Colossians chapter 1, verse 16. For by Him were all things created that are in heaven and that are in earth, Visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by Him and for Him. So, ngayon, lahat ng powers, lahat ng powers, galing sa duys yan, yan a inihanda ng Dios, prinubayd ng Dios, para megamitin ng tao. Ang masa mga lamang. Ang lahat ng powers na ito ay ginagamit ng mga unbelievers sama masama. Pero siyempre, tayong mga mananampalataya, alimbawa kahapon, meron ako nakausap, siya ay confused. siya, uh, salamat naman, eh, minsan daw ay napakinggan ako dito sa YouTube. Ang sabi niya, confused ako sa dami ng relisyon. Ano, paano ka ba malalaman ng totoong relisyon? Ay malayong lugar yung lugar ng taong ito. Kaya sa pamamagitan ng advanced technology, cellphone, kaya sabi ko sa kanya, huwag mo na kasi yung church ang hanapin mo. Kasi kung hinahanap mo yung totoong church, eh, medyo mahirapan ka nga kasi lahat-lahat sinasabi ito yung totoong church. Ang pinakamaganda, una, tanggapin mo si Kristo bilang Panginoon na tagapagligtas mo. Kasi ang kaligtasan naman natin talaga ay eh, biyaya ng Diyos ito, pero tanggapon mo siya, ito yung words of acceptance. Pagkatapos na tinanggap mo si Kristo bilang Panginoon at tagapag, tagapagligtas mo, right that time, tinatawad ka ng Diyos, ay uh, yung pangalan isusulat sa aklat ng buhay para kapag namatay ka, kung saan yung pangalan mo, kung sa langit ka, sa langit ka pupunta. At hindi lang yan, tinanggap mo si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas mo, ibig sabihin, yung kasalanan sa puso mo. Yung kapangyarihan ng Diablo, wala na. Ang titira dyan sa puso mo, Espiritu ng Panginoon. Ngayon, madali mo nang unawain. Doon mo na ngayon ipag Lord, saan ba ako church pupunta? Madali mo nang hanapin. Ngunit, sinabi ko rin sa kanya kung sino ang mga nagtuturo na ang tagapagligtas ay si Kristo lamang, at kung ang kaligtasan ay biyaya ng Diyos ito, ang kaligtasan na hindi ito mawawala, ang kaligtasan na hindi sa gawa kundi sa pananampalataya, matapos na ikaw ay tumanggap, doon ka nagagawa ng mabuting bagay, yun ang hanapin mo. At siyempre, eh, kung, anong, kung sino yung tao na ginapin ng Diyos para tumanggap ka pa sa Panginoon, Pwede mo rin etanong. Kaya nagsuggest ako ng pupuntaan niyang church. Kaya, uh, ibig sabihin, in, malayo ang distance namin pero dahil sa advanced technology. Tumanggap siya sa paginoon. Kaya yun ang maganda sa advanced technology. Walang masama. Halimbawa, kung masama ang laptop, masama ang computer na gamitin sa church, masama rin na gamitin ng tao. Kasi kung talagang masama, masama yan. Parang ano pa, yung mga nagsasabing hindi pwedeng gamitin ang TV, hindi pwedeng gamitin ang laptop, uh, hindi pwedeng gamitin ang computer sa church. Meron bang ganon sa Biblia? Meron bang, meron bang mga bagay na pwede mong gamitin sa labas? Huwag sa loob? Eh kung talagang bawal yan, bawal. Kaya, nakakatulong naman. Halimbawa, pag may PowerPoint ka, nakikita ng tao, kahit ko lang yung explanation mo, nakikita doon. Halimbawa, anong pagkakaiba yung nababasa mo sa television, yung awit, kaysa doon sa printed? Ay papaano na yung mga mahihina magbasa ngayon? Hindi e, ba, minsan sa papel, medyo ano rin? Kaya walang masama doon. Sa akin, pag Tinala mo sa PowerPoint, tinala mo sa TV. Malaking TV yung awit. At plinas mo dun yung salita ng Panginoon. Anong masama dun? Yung, yung, ano lang, para may balance din, mas maganda pa rin na pag Biblia naman ang usapan, sinasabi naman natin sa mga preachers, pinakamaganda pa rin na gamit mo yung Biblia. Kung ang pinag-usapan natin is ko uh, pinag-uusapan natin is Bible. Pwede mong i-flash yung nasa Bible sa computer o kaya sa TV. Pero pinakamaganda pa rin na may Bible ka nohi para, para hindi mag, magduda ang mga tao. E yung iba kasi naman, wala na silang bitbit -bit na Bible. Ang bitbit -bit lang nila cellphone. Oo nga, hindi naman masama yung Bible sa cellphone. Kaya lang, pag cellphone na lang ang pinagtitipindihan mo naman kasi. Ang cellphone kasi, punong-puno ng ano yan. Hindi pwedeng Bible yan. Bagamat, pwede rin natin gamitin uh, maghanap. Halimbawa, mag-research ka, pwede mo gamitin yung cellphone. Pero kapag lalo na kung nasa pulpito ka, at least may Bible ka. Pero hindi masama na yung nasa Bible, mipinaplasmo sa television para mas makita, maliwanag. Sa akin, walang masama doon. Dahil lahat naman ng powers, alam naman natin, halimbawa, yung boses ko ngayon, naririnig kahit saan. May mga listeners tayo minsan from India, from Pakistan. Ay paano makarating yung boses ko ngayon sa Pakistan, sa India? Because of advanced technology. At alam ko na ito ay gusto din ng Diyos kung ito ay gamitin sa kabutihan. Para hindi tayo mawala ng oras naman, ang pangalawa ng pagdiskasan natin, itong sinasabi naman ng board again, na ang recovery, paggaling, ay pinakamaganda yung prayer. Wala namang problema dyan eh. Wala namang problema na hindi naman masama, masama yung talagang sumampalataya ka sa Diyos, so, totoo ka naman. Lahat ng uri ng sakit, Diyos pa rin ang pinakamakapangyarihan na magpagaling sa atin. Pero walang masama sa baksin. Walang masama sa mga gamot. Huwag nating sabihin na bawal sa Biblia ang gamot. Dahil sa Biblia, may mga pagkakataon din na kahit si Kristo mismo ay gumamit ng material o, tingnan nga natin. Ay, plus nga natin ito. Uh, by the river, upon the bank thereof, on this side, and on that side shall grow at trees, all trees, for meat, whose leaves shall not fade, neither shall be fruit thereof, be consumed. It shall bring forth new fruit according to his months. Because their waters, the they issued out of the sanctuary, and the fruit thereof shall be for meat, and the leaf thereof for medicine. O tignan ninyo, ay fruits. Ibig sabihin, material. Bakit? Sinabi ba ng Biblia na pag, kailangan paggaling natin sa pamamagitan lang ng faith? Masama ba ang gumamit ng material? Well, pag, uh, para mabalance naman, wala namang silbitin ng mga medis, medisina kung wala tayong faith, wala tayong trust, at walang kapangyarihan ng Diyos. Pero ang pinag-usapan natin dito, pwede pa rin gamitin ng Diyos ang mga medisin para sagutin yung panalangin natin, para pagalingin tayo. Wala namang kwenta mga tablet, mga pills, mga ano na yan kung wala pa rin ng Diyos. Pero ang pinag-usapan natin dito, isang hypocritism. Pag sinasabi natin na bawal ang mga gamot, bawal ang material na gamot. Kaya nga maraming namamatay sa COVID ngayon dahil hindi sila naniniwala eh. Yun, ito yung isang kapupuhan ng mga tao. Walang masama sa medicine. Walang masama sa material. Halimbawa, bakit tayo kumakain? Para hindi tayo magutom at hindi tayo mamamatay, hindi mawalan ng vitamin, hindi ba? Minsan kasi, oh, naniniwala naman ako na eh, ang pinaka-importante na gawin ng tao, yung kumakakain -kak tayo ng masustansya. Ay kung bawal yung medicine na material, ay bakit yung pagkain natin kailangan din, hindi ba? For nutrition, kailangan kakumain ng saking, kailangan ka so, kumain ng fruits, kailangan ka kumain ng mga uh, gulay. Material na bagay ito na magpapagaling sa atin. Ngayon, dahil sa advanced technology, tama yung, sa, uh, yung sabi nila na hindi naman lahat daladala -dala mo yung ampalaya, daladala -dala mo yung dahon, o kaya daladala -dala mo yung... Kaya ginawang kapsul, ginawang vitamins, ginawang tablet ngayon. Advanced technology nga, pero walang masama doon. Kaya walang masama sa paggamit ng medisina para gumaling ang sakit natin. Pero kailangan din natin nangunguna yung tiwala natin sa Diyos, nangunguna yung tiwala or faith, at kailangan pa rin ang prayer. Pero huwag nating sabihin na masama ang paggamit ng medisina. Ay dipindi sa faith mo. Eh kung masama ang medicine ay bakit ka gumagamit ng vitamins? Okay, tingnan nga natin kung may ibang scripture pa dyan. Oh, sa Isaiah 38:21, anong sabi dito? For Isaiah had said, let them take a lamb of pigs. Itong pigs na ito, yung isang uri ng ano, uri ng kahoy and lay it for a plaster upon the boil and he shall recover. Tignan ninyo, yung bunga ng pigs na ito ay nagamit pa para sa mga may sakit noon. Ang point natin dito, pati ang Biblia, ina-advisean tayo na paggamit ng mga material things. Pero yung faith, hindi nawawala yon Pero hindi masama ang paggamit ng mga medicine. Itong mga ticks, frost na ito, itong mga na ito mga frost na ito, yung mga ginawang vitamin o kaya ginawang gamot. Next. Tignan nga natin kasi sa Biblia kung ano eh. But when Jesus heard that he said unto them, they that be whole need, not a physician, but they that are sick. O, tingnan ninyo. Sinabi ba ni Kristo na masama ang doktor? Masama ang physician? Ang point lang dito, ang context dito, ang nangangailangan ng doktor ay may sakit. Sinaba, sinabi ba ni Kristo na masama ang pupunta sa doktor? Pupunta sa physician? At si Kristo mismo ang nagsabi, ang mga may sakit, kailangan nila ang doktor. So, minsan, ito ang problema sa mga religious na ito. Mga, ay nako, kaya maraming taong nakukuntius tuloy dahil sa inyong ginagawa eh. eh kung ano anong espiritu, kasi siyempre ang jablo, ang gusto ng jablo, magulo ang mundo, ang gusto ng jablo, ang tao hindi sumunod sa autos ng gobyerno, ang gusto ng jablo ang tao makonfuse. Kaya ang jablo gumagamit tuloy sa mga religious leaders na ito na hindi nauunawaan ng mga importanteng bagay. Inuulit ko, tama po na ang importante para makapag makarecover ang pasyente ay yung faith in God. Diyos pa rin ang merong kapangyarihan na magpagaling sa atin. Na-COVID ako, severe, muntik na ako namatay. I was in the shadow of death. Yung isang pastor, walang mabili na rin di severe, namatay. Yung uh, dito naman sa Pangasinan, Nabili lang nilang rimdisibor dalawa namatay. Yung kapatid ko, walang rimdisibor doon sa apayaw na matay. Ako naman, na hospital sa Iselio Bagyo. may, may dalawa din, walang mabili. At least naman ako na kumpleto ko yung rimdisibor. O sa awan ng Panginoon ito, gabalik tayo. Holy recover na ako. Uh, tumaba na ako. Yung mata ko noon nahuhulog. So, hindi masama ang pinag-usapan natin dito, Diyos pa rin ang gumawa ng paraan. Inamit niya ang mga doktors. Uh, Siyempre, meron akong uh, ang doktor sa puso, espesyalista sa tiyan, diabetes, uh, COVID specialist. Meron din tayong ah, uh, internist. So, pero prayer pa rin. Pati mga doctors na ito, sinasabi din, pray pa rin, sir. Doktor, mag-pray tayo. Yan pa rin ang pinakamabisa. Naniniwala pa rin sila sa kapangyarihan ng Diyos. Pero walang masama sa paggamit ng sinsya. O maraming nagsasabi, oh, yung mga tao kasi nagdidipindi lang sa science, nagdidipindi sa ano. Bakit? Hindi ka ba bumibili ng mga hindi ka pa bumibili ng mga bagay na galing sa sinsya? Hindi ba yung vitamins na yan ginawang... Sige nga, yung mga herbalis na ito, minsan inaatake ina ang mga doktors, mga synthetic na gamot. Ay pati nga, yung mga herbal na ito, hindi pa true science na pag-aralan ninyo? Hindi ba sa science, scientific knowledge din yan? Sinsya din yan. Paano mo nag-discover na ang dahon ng banaba ay nakakatulong sa ano? Siyempre, dumaan din ito sa sinasabi nating uh, dumaan din ito sa sinasabi nating pag, pag test Kaya anong tawag natin dito? Laboratory. Hindi pa sa sensya din 'yan. Kaya walang masama sa sensya sa advanced technology kung ito ay nagagamit para sa kabutihan. Hindi yung nagagamit para sa masamang bagay. Kaya ang pinag-usapan natin dito, walang masama sa paggamit ng medicine. At hindi rin masama ang pagiging doktor. Si Locke sa Biblia, a disciple of Christ, doktor yon. Bakit sinabi ba ni Kristo na masamang ginagawa niya? Ang ano lang doon, kahit doktor ka, kung tinawag ka ng Panginoon sa full-time ministry, walang masama doon. Kaya inuulit ko, Diyos pa rin ang makapangyarihan na magpakagaling sa atin. Pero, pwede pa rin gamitin ng Diyos ang sinsya, gamitin ng Diyos ang material na bagay. Uh, kaya nga dito, nakikita natin si Kristo, sinasabi niya, ang mga may sakit, ang kailangan nila, mga doktor, hindi niya sinabing masama. Si Kristo, nung naggamot, kaya niyang sasalita lang niyang gagaling ang tao. Pero may time din na siya ng Uh, material. Tingnan nga natin material na bagay. O tingnan natin sa John 9:6. When he had thus spoken, he spat on the ground. Uh, he spit on the ground, I should say, made clay of this pieceel, and he anointed the eyes of the blind of the blind man. Wedaklay, o tingnan ninyo. I mo ra sa alikabok, ginawang clay tapos ilinagay sa mata ng blind. Ay kaya naman niya sabihin, "Hoy mata, gagaling ka." Pero siya gumamit ng material na bagay. Ibig sabihin, hindi masama yung paggamit ng medisina. Itong vaccine na ito, God virus ang mga ito, para lalabanan ang mga bad virus. So, paano mong sasabihin na 666 yan? Yung sinasabi nang galing dyan sa isang uh, isang preacher sa Amerika na sabi niya, God is spoke to me last night. Don't take vaccine. That is 666. That is the devil. Alam niyo, Yon ang risk, yon ang danger ngayon. Hindi nakikiusap ng Panginoon sa atin ng diritso. Hindi na rin totoo na nangungusap ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng panaginip. Kaya kung bakit hindi nangungusap ang Diyos ng direk sa atin ngayon at hindi na ang panaginip para makiusap at hindi rin na ang angel? Dahil pwede kang makuntiyos, pwede kang malinlang. Kasi ang Diablo, the devil appears to be the angel of the light. Ibig sabihin, nagpapanggap ang Diablo na Diyos, nagpapanggap na siya si Kristo, nagpapanggap na siya Espiritu ng Diyos. Kaya ang ginawa ng Diyos ngayon, ipinaisulat ang kanyang salita, kaya meron na tayong Biblia. Kung hindi galing sa Biblia ang sinasabi ng isang nangangaral, kasinungalingan yan, kalukuhan yan, huwag ninyong paniwalaan. God is spoke to me last night, that vaccine is 666 and the devil. Kasi nung alingan yun, bakit sinabi pa ba ng Biblia na masama ang vaccine? Sinabi pa ng Biblia na masa masama ang mga material na medicines? So, yun po lang mga kapatid, mga kaibigan, na sumusubaybay sa programang ito. Sana po, sa mga bagay na ito, mag-ingat tayo ng gusto. Inuulit ko, uh, inuulit ko po, hindi tayo basta-basta naniniwala sa mga nangangaral, lalo na kung ito ay labag sa salita ng Diyos. Inaulit ko, Diyos pa rin ang makapangyarihan na magpagaling sa atin. Ngunit, hindi sinabi ng Diyos na masama ang gamot. Diyos pa rin ang gumawa, nagbigay ng karunungan ng mga tao para makagawa ng gamot at makatulong sa atin. Diyos pa rin ang gumawa ng paraan para makakreate ng mga scientists ng bad virus pang laban sa COVID. Hindi po totoo na 666 ang virus na yan. Hindi po totoo na devil, wala po yan sa Biblia. Kaya mga kapatid, salamat po sa pagkakataon at sana po uh, palagi niyo kayong sumusubaybay sa ating programa. Salamat po sa inyong pagkikinig. God bless.